ko series 1 and 2. Ito tayo doon. Natin siya. Ayan, tumigil na yung isa. Kilo. So, baby girl ulit. Yun, half kilos din, half kilo. Parehas half kilo siya. Yan, hello. Baby boy. Boy, yeah. Yun o. Ang talasera dito.
kilos yun ha. Babae siya. Sunod din natin yung anak ni Peanut doon sa bandang doon. Yung anak ni Peanut. Kasi na rin sila. More than 2 weeks na. So, sabay na natin mga idol. Yeah. Ito si David.